ngayon pupunta naman kami sa BF Home. First time ko makapunta doon. Oo. Sa BF. Talaga? Oo, first time ko doon. Naunahan pa nga siya ni Glyza. Interview natin si Taka. Magwawala yun. Hindi ko wala daw yung pag ini-interview. Karahi lang tayo. Kaya wala kayo. Wow, ba't naman nagugutom ako eh. Mangungulimbat ako dun sa rep. Uy, alam mo naman nandun siya. Nandun ba? Akala ko kasi alis eh. Yan. Umalis na. Hindi, basta papasok ako dun, bahala na. Yan. Bahala na yun. Mga content lang. Mga content lang. Yan. Para may content. Wala akong content bukas. Di ko nga alam kung makakapag-upload ako bukas. Kaka-vacuum ko lang. Tapos yung live ko, nakansila pa. 3 minutes lang. Yung ano ko. May mag-live ka sa biyahe. Ayoko. Oo nga pala ngayon, no, pwede ka na mag-live. Wala akong load. Yung kunin ka kay kunin ka kay Jel. Nakakailo. Bakit? Ang dami mong reklamo. Reklamo eh. Hindi na, bukas na ako mag-live solo. Kaya mo na. Ha? Kung nagpapamiss mo na ako para mas maganda. Siya na? Yung ganda nung tanawin dito sa C60. Sa C6 kami dumaan para para walang masyadong traffic. Support my study. Nag-aaral ka? Anong kurso mo? Criminology, sir. Criminology. Sipag ni may nakasulat siya. Pagkano ba yan? Magkano yan? 150 lang, sir. Kalisa po. 150 ito isa. Ang mga vlogger kami kaya kami naka-video 150? Dalawa na. Ito yung masarap to. Tatlo na. Yan na. Anong pangalan mo, bro? Right po, sir. Kaya balang araw magkikita tayo ano ka na nun, police ka na nun. Magkano yan? 450 po lahat. 450. Ano na to? 500 na itong hawak ko. Sumayin mo. Sipag nito, yan. Tapos 450? No, 450. Ano ulit nakalagay patinga? Papabasa natin. Huwag mo lang suklihan, be. Sa'yo na. Usay na daw, boss. Yan, para daw sa pag-aaral niya. Galing ngayon, Okay na, sa'yo na yan. So, yan, thank you. Yan. Ingat. Yung dapat mga tinutularan, no? Ang criminology naman talaga yung patina niya. Nagtitinda siya ng, Cookies. Hindi, pulburon to. Yan, thank you. Hindi ko makita. Stoy. Sabi na wala. Uy! Sit na lang, pag-iwanan na tayo. Yung dapat mga tinutularan ng mga kabataan ngayon. Bata pa naman din ako eh. Pero yun nga, kasi yung mga ganun, bibira yun, diba? Imbis na mamalimos, nag-ano siya, naghahanap buhay para sa kanyang pag-aaral, dumidiskarte siya, nagtitinda siya ng ganito. Nakakahanga, no? Hindi siya total na may mamamalimos kasi may kakalit. Yung katulad ng iba dyan, naasa na lang lagi. Nga, kung saan yung alam niya na pagkakakitaan, nandun siya. Pag wala na, kahit wala na. tatablahin, wala na. Chocolate ko rin. Sana all may hotel. Ay, sorry. Ayun Ano pangalan ng hotel? Hindi ko alam. Ba't din agad ang kita mo? Naman, nakakakita ng hotel. Nakita ko eh. Hindi, may lumabas galing hotel eh. Kaya sana sabi ko, sana all may hotel. May bullshit na doon, lumabas lang doon, galing na sa hotel. Hindi ba pwedeng napadaan lang sila? Batang ayan. Maritos? Pati iba naman yun, makikita mo pa. So ngayon, pupunta kami ng Hinga. Andito na po kami sa BF. BF na ba to? Yes. Diyan kami order ng hamburger. BF no. Akala ko ba social dito? Ba't parang squatter area? Sa labas pa to po. Labas pa ba to? Hindi pa to sa loob. Kasi yung spec ko, mala America yung Mala PGC. Oo. Tapos ngayon, nakikita ko, dilim-dilim Pwede kang hold upin dito sa gilid. Lalo na pag ikaw nakasalubong niya. Ay, oo.
Google So yun, mukhang hindi kami matutuloy ng dinner ni Blank. Blank kasi nga sobrang traffic kanina sa Taguig. Alas 5 kami umalis. Ano oras na ngayon? 6:58. 6:50. Dito mo halos isang oras na nandun lang. 7 na. Ito 7 na, halos isang oras na nandun kami sa sa C6. Halos 2 oras. Halos 2 oras, grabe. Kaya yun, sabi namin, next time na lang, punta na lang kami dito sa BF Home para makapunta. Kasi hindi pa nakakapunta rito. Lahat Kaya sila. nandito talaga tayo para maghatid ng dinner ng aking. Nung kay ni Taka. Yeah. Tapos dito na rin kami mag-jang joke-jack. Juk-jak-jak. Dito na kami mag-jang juk-jak-jak. Di pa kasi nakakain doon si Jay sa kinainan namin. No, hindi pa nga. Samjoksal. Hindi lang si Jay, si Limuel. Pati si Limuel. Sabi nga kanina ni Limuel pati ako, hindi pa kumakain sa ganun. Pati ako, hindi pa nakakain sa ganun. Ay, hindi siya kasama. Ay, si Kuya Manuel pala. Nagano tayo. Doon sa... Saan? Doon sa kumain tayo na doon na nagsimula yung water lily. Okay. Oo, yung yung si Water Lily. Bawat may video tayo na comedy, no? May sumisikat na isang Pangalan. isang kataga. Oo. Si Water Lily, San Felipe, si Oh My God. Okay, no? Diba? Ang daming sumikat. Meron pa yung sa'yo, yung... Ano yun? Ano yun? That why? That why? That why? Ang sarap. Ang sarap. Hindi na ng kilong sa pagdakway. Yung mata na to. Sumutan na to, porket bagong gupit ka lang, no? Porket na, Akala niya naman Hoy, kung nasa BF Homes ka! akala mo naman kung magpapagupit lilit ng mata. Oo, nakabos lalo, nagmukhang manananggal. Nakakahiya naman yung ilong at muso niyong dalawa. Sino malaking mata dyan, Jay? Saan, Jay? Saan? Wow, That why? that why? Wala, Jay. That why? That why? Never mind. Wow. Wow. Never mind. Wow. May bago na, never mind. Never. Kanan tayo dyan, tapos Ito na. kaliwa doon sa unang I know. I know. tayo ng Jollibee. You don't know because I drive Yeah. through Jollibee. Okay. Bisa nyo naman, nagugutom na rin ako. Wow. Oo nga, promise, nagugutom talaga Sino ako. ba nang hindi ang gutom hindi tayo nag-rice kanina. Oo, hindi nag-rice, puro spaghetti lang. Saan yung BF Home? Nandun na? Ito na nga, BF Homes na ito. Kaliwa. Punta natin si Labugoy na koy dito. Dito ba? Oo, pa daw yun. pero dulo pa. Dulo na. Dito, BF Home. Bugoy. Bugoy na koy, rapper. Yung apat yung asawa. Ayusin mo yung address, Che. Talaga? Dito ba? Oo, dito sila. Sana sila. Paranaque yun eh. Dito rin yung yung nag-viral na binugbog na guard. Oo. Ito rin ba yun? Oh, yun. Doon sa papuntang Alabang. Yung kalaban ni Bentulpo? Hmm. Ayun ba yun? Okay. Oo naman. Saan daw sila dito sa BF? Basta parang na sila, nakikita ko sa video nila. Hindi squatter. Mayroon nga doon. Mayroon doon sa likod, di ba? Baka Dilarama. Baka Diretso ganun. lang. Oo. Baka yun, mayroon doon nga. Parting doon, mayroong sponsor. Dire-diretso tayo. Hindi ko rin makita yung si Bugoy. Agawin ko yung isang asawa niya. Bugoy na koy. Two jonks. 2 joints. Two Yung jonks. ginaganon ni Isko Moreno, 2 joints. Sabi ni Pacquiao na panghadik daw. Oh. Yun, siya nagpauso ng 2 joints para mafia. Real talk ito, mamen. Meron kang bars. Okay. Pero pangit ka pa rin. Ay, sorry. Kaliwa kanan ha. Check kaliwa kanan. I know. Tayo dito. Basta na yung drive. Oo, yan na naman, oh. Oo. Kung harurot ka lang, alam mong may ganun. Ay, nako. Ayan na, Nako. drive-thru oh. Ayan, drive-thru. Oh, lalagpas ka pa. Aray. Uy. Sakit. Tangina mo. Gago ka po. Tangina mo. Sakit. Mute ko na naman yung hayop ka. Hirap na naman ako na mag-edit. Gab ka. Ano ba? Chicken joy. Spaghetti at saka Tayo, wala tayo. Doon nga sa mag-changjak joke. sabi naman Chang, chong. Kahit man lang Coke float. Bunga. Oy, ang daming pagkain doon. Ha? Hindi nyo yun mauubos. Di nga. Yung Maganda, pagkain. masarap doon. Unlimited nga yun. Pwede mag-uwi. Maudo pa. Ay, bawal. Hindi pwede Yun ang dito. bawal. May bayad ka sa charge pag may tira. Oo, kailangan talaga ubusin. Large Coke float tsaka spaghetti. Di ba nakakanta?
Large coke float saka spaghetti. Sir, not available po Coke float. Patay tayo dyan, o sa ano tayo. Napagalitan. Spaghetti na, spaghetti. Spaghetti po. Spaghetti na lang. Ilan po? Isa Isa lang. lang. Ilan po? 50 pesos, sir. Ah. Dapat ang Ano ganda tayo mo. sa Macdo? Sa Macdo. Ate, nag-mahal ka na po. Sa Macdo. Wait lang po, sir. Okay. Napagalitan ka. Sabi, wala po not available. Tapos pagbigay mo ng pera. Saglit lang. Biglang binunga nga ni Nita. Nandito kami sa ano, drive-thru. Okay. Para kay Taka sa Monique Iho ni Del Cabarle Vlog ni Ate Del. Doon tayo sa McDo. Dati in-interview ko yun, sabi ko kay Taka, Taka, you want interview to my vlog? Sabi niya sa akin, what the fuck? minura ako. Private person yan. So very very private person, mas private person pa to sa mga sponsor natin. Ayaw magpa-video. Kagabi nga, birthday na birthday ko, walang maayos na picture eh. Ano po yun? Bakit? Ayaw. Pero, Ayaw niya, te. ayaw picture kasi alam na eh. Wow, ano. Ayaw, wala talaga maayos na Kapag may hawak nga ako nung nag-swimming tayo, pag may hawak akong camera, nakatingin siya sa akin paitaas. Yung nakayuko, tapos nakaganyan, no? Yung tingin na ganyan, tapos bigla siyang nahawak sa mukha niya. Sabi niya, siguro mukhang kinukuhaan ako nito, ah. Vlogger to, eh. Ay, naku po, Taka. Pero kapag nagbinata na yan, magbabago na rin naman yan. bulabog yan, ang baby pa yan. Yung bulabog. Mana pala sa akin yung bulabog. Dabulag. So, paano to? Yan, dito na lang yan para snack natin pag nagbabiyahe tayo. Uy, mag-charity tayo, Tidel. Ah, Sa yan pala, pag magsakay ulit kayo. May natira pa kasi dun eh. Dito, dalhin ko ito sa kadyo ng kiss ko. Sa loob mo ko. Pag uwi mo mamaya. Pwede rin. Kasi di mo ako binigyan ng chocolate. Tsako. Hindi kita bibigyan chocolate. Ang damakmak na nga. Puro na yung lahat yung box. Tuwa ako. Sabi, lahat lang pala ng laman. Sa'yo lang. Asan na pala yung yung itim? Yung ganun. Hindi man ko doon kalano. Sige, kunin ko na lang dun. Pero salamat pa rin dun, ha. Napakalaking tulong po nun para kay Nathan. Ayoko. Yung binigay nyo dahil Mahal kasi yan dito sa Pilipinas. napakamahal po dito nung lotion na yun. Ang tawag dun? Set up. Cetaphil. Maraming salamat Libo talaga. na yun dito. Yung ganun kalaki. Libo na yun. No? Ilang piraso yun? Mga 6 siguro. 6 peso parang ganun. Ang ganda mo. Kaya malaking bagay po nun na yung mga joke-joke po namin kung nga rin naiinggit ako, hindi po talaga. Kaya malaking tulong po kay Nathan yun. Tsaka anong gagawin ko doon sa lotion, lalaklaking ko yun. Dibo. Saka mainit yung padi. Mainit. Mainit yun pagka lotion. Talagang pang talaga siya. Agnasis. Pagtitiisan mo. At psoriasis pala. Sorry na! Psoriasis! Nathan, aka Agnasis. ay, Ito pala mas mahapdi-hapdi ito. Hoy, wag yan! Masakit! No. Palibasa bago cellphone mo. Sakit na sa lubsob ako. Ay, parang nagugutom na talaga ako, Didil. ay, dyan na malapit na tayo ah. Ba't ka parang stress na stress ka? Kulit mo eh. Parang stress na stress ka nung meron. Malapit na tayo ah. Wala ko ng moto. Palaglas, tanggal po siya kanina ng... Tutusukin ko na lang. Tanggol po siya kanina ng damit niya. Alam mo, kagandahan yung bilbil niya. Maputi lang naman, pero lumba-lumba. Tapos puros kamot. Puros kamot. Wow, excuse me. Kaya pala hindi niya inaangat. Kaya pala hindi niya inaangat ng gusto. May kamot pala. Kaya pala. Ay, mas makinis yung tiyan ko sa mga mukha nyo. Aray. Alam nyo ba yun? Alam nyo yun, ha? Wala akong kamot. Parang nabunot yung katutuloy ko. Wala akong kamot. Nanggigil si Mata. Kaya mo Mata, Kwago. Nanggigil si Kwago. Alam daw, tunog ng Kwago yung si Ate Delawang, Coke. Tapos si Mandandulo, Alfonso.
Baka wala pang piatos. May piatos pa yan. Ano na? Piatos. Piato, Si sa'yo pala Rimel eh. dito nagtitiis ng tawa, pero tawang-tawa na. Oh, kasi sabi niya kapag tumawa ako, mukhang mayayari din ako. Baka hindi ako isama sa isang joke. Oo, tsaka nagugutom na rin kami. Wala pa. Ay, ano ba yung kinain natin kanina? Wala yun. Tapos uminom pa tayo, kaya nawala lahat yung ano. Lalabanan ko yung gutom. Wow! Wow. Nilalaban- Bakit? Nilalaban na daw niyang gutom niya. Bakit? Ba't mo nilalabanan ng gutom mo? Ayaw niya tumawa. Baka matalo ko ng gutom. Parang si Dundun Oo nga, na. Dundun. Minsan kalaban niya sarili niya. Nakamiss din si Dundun eh, no? Don! Okay ra. Don kawai! Gaganon. Nakakamiss din. Ay, hindi na, ayun nga sinasabi namin, dati pa na hindi habang buhay magkakasama kami lahat. Kailangan din minsan may nagkakaiwalay-walay para din sa kinabukasan ng mga Bading. bading. Kahit dito, minsan kahit kami dito, hindi naman natin alam kung magtatagal forever. Oo. Where is the receipt? Kasi resibo kasi bigay mo agad. Hindi yung pinag-aantay mo pa sila. Ako nabubuisit ako ng pero dito ako gaganti. Aray! Ikaw Bakit sa akin? Hindi ko abot dun eh. Wait, ito to. Resibo sa'yo. Pag order ka kasi sa mga ganyan, bigay mo agad. Kailangan pa bang sabihan ikaw? Bastos ka rin eh. Sa iba kasi automatic na ano na dyan ang... Ay, ibig sabihin mabagal. Ay, pagalitan mo. Pagalitan mo. Yan, yan yung manager oh. Naka, gray. Ilang minutes po ba? Wow! At least may po. Pwede po. Yung mga diputa po kayo sa lahat. Sa Wow. mga diputa po kayo dyan lahat ng mga kumakain dyan sa loob. Sa ulo. Tignan natin kung hindi kayo mabato dyan ng burger na may kagat. Babato na lang may kagat pa eh. No? Wala na may kagat. Gugutom na talaga ako. Kakaligahin mo lang. Iba naman yun, digay hangin lang yun. Paano kasi kwento nyo yung ganito ganyan, tapos naalala ko dun sa video ni Nathan. Ang dami nga doon sarap mag-iyaw-iyaw. Sarap doon. Water lily. Kailangan Ay, masarap pala talaga yung water lily. Lagyan mo siya ng palaman na karne. Oo, karne. Kailangan Masarap dahan-dahan. tulo. Eh, mamaya. Unlimited yun. Ha? Unlimited yun. Yun ang kakainin natin mamaya. Water lily. Ayaw nung maang Ayoko na, ano ba yun yung kulay pula doon? kimchi. Sabi niya kasi, ito lang yung Bicolano na ayaw na kama. Sabi ko, hindi ako Bicolano. Ano ka ba? Bicolana. Bicol ay. Tawang-tawa. Oo nga, no? Bicolana. Napapalagalpak sana ako doon. Naisip. I am not a Bicolano. I am a Bicolano. Yes. Thank you. Sa mabutang sa mga kayo ng tingin sa anong babae, crush siguro ako nun. Ito yung muna yun. Hindi tayo? Doon, Saan na? doon, tanan dyan. sa may- Kanan daw dyan, tigas ng ulo mo eh. Kana din to. Naray. Ba't ba? Ang bilis ng kaway nito, hindi ko lagi nakikita. Kasi may sticker tayo. Watch out. Lamog na yung pisngi ko. Buti sana akong kahinain na sumampal, ang lakas. Pwede sampalin mo rin. Nakakahiya na, pag sinasampal ko, ayoko lakasan, alam mo bakit? Dahil mamaya sumama na lahat eh. Inaagnas na nga. You fucking shit. Wow, with ano to? BFF whole sticker? Yeah, with a sticker. With a sticker. May sticker tayo. We are living here. Wow. Because the... Gravity of the Tapos, earth. O baka yun yung binugbog, Kanan tayo yun ba yung dyan, binugbog? kanan. Kanan? Okay. Kasi traffic na yan sa padiretso. Dito tayo sa short. Ano talaga to? Talagang lugar talaga to. Mga village baga to. Parang ini-expect kong ganda-ganda. Doon sa kanila. Ha? Sa ano mismo nila sa loob ng subdivision. Yan, ang dilim mo. Nakakatakot parang land. Mga shortcut. Of the dead. Shortcut to. Alam mo naman ako sa... Ang lawak kasi nito sa loob para siyang bayan. Tignan mo dito. Kanina ikot-ikot na tayo beef na yun. Pagdating sa dulo, ha, kanan. Baka lugar talaga to. Lugar nga beef. Barangay BF. Kita mo. Sana yung cellphone. Akala ko pa naman subdivision. Pangalan ng subdivision. Pero higpit dito. Hindi ka pa talaga makapasok. Mga big timer din mga ano din. Sino mga kilalang tao na nakatira dito, Ate Del? Ha? Sino mga kilalang tao mga nakatira dito? Mga artista, mga politiko.
Politiko, artista. Sino sa artista? Del Cabarle. Del Cabarle. Visit mo. Yung gumanap ng Mulawin. Kaliwa dyan. Ulawin ka sa muso. Oo. Di ba yung Mulawin kano ng kwago yan? Kala. Sabi ng mga viewer, kasi hindi kayo nagkakapikunan. Hindi naman kasi kami mga tanga-tanga na para magkakapikunan. Pagka-jokes Maghintay kasi, ka lang ha, nagchat-chat lang ako sa ano. pagka-joke kasi joke yun. Hmm. Iba naman kasi yung banatan na personal. Yeah. Pag Tsaka kami, sanay na kami sa isa't isa. Kahit nagsasampalan kami niya ni Nathan, hindi yan, wala kaming tinatawag na galit-galit. Ewan nga, no? Yan ang ganda nga. Ang lalaki ng bahay, ah. sana doon sa kanila sa malapit. Pare-parehas ang style. Kapag pumasok sa Nalampasan na nga natin pala yung tahanan TV. Amerika. Yun ang alam ni Ross DDR. Tahanan Village. Tahanan Village. Oo, nalampasan na natin. Pwede pala magpatayo dito ng San Felipe. San Felipe Village. Oh, yeah. Sa loob ng Isingit BFO. isingit natin dito. Oo. Maghanap tayo dito ng space na lote. Oo, pwede. San Tapos, Felipe San Village. Pwede, oo. Masa may management dito. Bakit may San Felipe Village na dito? Tahanan Village. Ano pa, te? Ano pa mga lugar dito? Dito mga subdivision kasi BF Northwest. Oh, BF Northwest, BF East-West. Siguro, ganun, no? Oh, Northwest. Oo. East pala, East. Oo. Ano pa? Dami dito subdivision. Mahirap Kaya kailangan natin magtayo dito ng San Felipe Village. Hindi pa pwedeng mawalan. Exclusive only for the San Felipe Student. graduating. student tayo yan. dyan sa ano. Okay. sa subdivision. And San Felipe owner by J. Guevara. Wow! Yeah. Owner. Naging owner. Dati estudyante lang ako. Siyempre ano ka na owner. Ngayon owner na ako. Owner, sasakyan. Owner. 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 Oo nga na, may mga ano rin. Ganda rin dito, ano. Pero parang ano lang. Parang bayan, di ba? Sabi ko kay Tata, walang coke float. Pag-inom na lang natin ng coke. Ang sabi niya. Okay. Okay. Bakit mabait. dito sa ano, sa McDo? Magmakto ba tayo? Dito nadaanan natin, di ba? O di, ano natin, itulit natin ng ano. Oo, tapos tatlo yun ah. Wow. Hindi yung mag-McDo kita di na kayo kakain sa ano ha? Saan? Kailangan, Sa ano, jam chok-chok ha? Jam suksok. Kailangan, Jay, relax na yung kain natin para makarami tayo. Oo nga. Ganun ba? Oo, kasi ano yun? Unlimited yun, Jay. Unlimited dun, tapos bawal, may matira. Kailangan. Tapos, Pag may matira. Kasama nyo kung huwag kayong mag-alala. Oo. Tapos, Yung mga ganyan, talagang napaka-big. ano doon, comfortable kasi ang siya Because, maganda. wow. Alam mo ba? Masarap uduan. Isang ay Diyos Mario, yung doon ako naka-experience mag-CR na ano, ang pag may pinindot mo sa ora, o mayroon siyang parang hose na papunta na agad sa may pit mo, naggunog ng tubig. Ang galing. Bali nakiliti pala itlog mo. Kasi ano, tawag nito, di pa ako naka-CR ng ganun. Kadalasan yung, di ba yung hawakan mo yung hose, yung, ano ba tawag doon? Biday. O yun doon, hindi. Kung siya lalabas papunta doon, no, tapos magpapano agad pataas. Ang galing nun ah. Naigno nga ako. Try mo nga mamaya ko. Kumaya, try ko nga. O yan, i-try nyo Yung pa naman yung gusto kong uduan. Tapos Jay, i-vlog mo ano. Ay, ibablog ko talaga. Habang naghuhugas ka ng puwet mo. So, i-vlog yung mo guys, rin. so ganito pala. Ibablog ko talaga. Kita ang lubot mo niyan. Siyempre, gano'n naman tayo, patabok-tabok lang tayo. So, Kaya abangan nyo po sa next upload ko yung mukbang doon. Yan, hindi naman pwedeng idugtong dito, gawa ng 22 minutes na to. Okay na. Kung ginahabaan ko na video ko ngayon, kasi may nagre-reklamo na bibitin daw. oo nga daw. Kaya kailangan na babaan na. Para ano daw, para mas nanilibang daw sila, no? Ayan, pupunta lang kami ng McDo para ibili ng Coke float si Nata. Sino to? Taka. Tapos yun, papakainin na natin dahil tas goran na kami sa Sangyupjup. lang naman siya. Sangyupjup. Ang galing ng Sangyup. Ano ba talaga yun? Sangyupsal. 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 Lentek na Nintek na. Pwede naman sabihin na lang Sangyup. Yung ihaw naman. Unli barbecue. Unli sangyup. Lintek na. Nabuis. Napuwisit eh. Palibasa mo, sabihin nyo, ba't siya kami sisisi mo kung mga bulol kayo?
Alam Yung mo, sarap nun, no? House of ano. House Ngayon na, di na kami nag-video dun sa loob ng ano ni Ate Delad. Alam niyo naman, so very very private person ang kanyang anak. Alam naman namin na pag ano lang, pag nakita niyo binibidyoan na kami, mamura lang po kami ng di oras. Kaya hindi na ako namin hindi na kami nagbalak. Mahirap na. So ngayon mapunta na kami doon. Ay syempre, sinabi ko na kanina ibang video yun at sobrang haba na nitong video na to. So yun po, pa-supportahan po ang buong Trio Kuwela family sa aming mga new upload. Huwag niyo po sana kayong magsawa. Tayaan niyo po pag nakabuelo po kami at hindi na kami busy, gagawa kami ng mga video challenge na ikakatuwa nyo. So hanggang dito lang. Maraming salamat and God bless. May dumadakdak sa likod. Bye bye.